nga claim, kung ako no'y Romano Katoliko, walay Biblia. Kaya nagsulat sa Biblia Katoliko. Pangutana, unsa may nasyonalidad, unsay tribo sa nagsulat sa Biblia? Karon, niya, Roma Kapitulo 3, versikulo 2. Una sa tanan, ngadto sa mga Hudiyo, gipiyal ang mga pulong sa Dios. Sulbad, kinsa di ay ang unang gipiyalan sa pulong sa Dios? Ang mga Hudiyo. Kon mga Israeli. Basta manling lang, bisag unsa na lang ang istorya. Ang atong higalang mga pastoy, pastoy pod ang nagpresent, pastoy pod ang gitawag og nagpost. Dili ko no, tag-iya ang simbahang Katoliko sa balaang kasulatan tungod kay ang gipiyalan ko no sa balaang kasulatan maoning mga Hudyo. And at the same time, ang pagnegar nila ang argumento about sa nationality sa writers sa gitawag og Biblia. Ang question, dili na ba na basihan nga ang maong Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang tag-iya sa balaang kasulatan? Kung tan-awon natong kasaysayan mga toy, before ang 4th century, wala pa gihuptan official list and numbers of books ang mga Kristiyano for the first 400 years. Naanay mga ipang-present ang mga particular Christians, particular ng mga Katoliko, mga obispo kani up to before 4th century, may tungod sa number of writings, number of books, nga ilang ilhon nga inspired written word of God. Pero remember, kana, dili siya official, tungod sa hinungdan nga at that time sa nang giingon wala pay final list nga giproclaim ang iglesyang gitukod ni Kristo concerning sa sacred scripture nga ilhon sa mga Kristiyano. Existido na ang Old Testament at the time. Og mo na giingon sa Roma Kapitulo 3 nga gipiyal kanang maong mga butanga una dito sa mga Hudyo. And syempre ang Old Testament most of them nga writers nga nang maong mga scriptures, mauman ang mga Hudyo. Kaya siyempre, sila may unang gipiyalan. And at the same time, pag-abot sa Bagong Testamento, maunang mga Kristiyano, mga Katolikong Kristiyano. And wala na nagmatter sa tawag ining nationality. Nga naman kay even Saint Luke and Saint Mark, they are not Jew. Dili silang mga Hudyo, mga Griego sila. So, buti pasabot, kung ato ang tanawon, ang compilation o ang existence sa libro, wala na nagabase sa nationality, kundi dito na nagabase sa pundok na gitugyanan ni Ginoong Jesucristo sa iyahang mga pulong o sa Dios sa iyahang gitawag og mga pulong. So buti pasabot ang Old Testament mga Hudyo, niabot naman ang mga Kristiyano, mo nang ang pulong sa Dios gipiyan dito sa mga Kristiyano kay kining maong Christian religion gitukod man sa to ang Ginoong Jesucristo o kanang Christian religion nga gipunting nga mo irresponsable nag-preserve, nag-amping, nag-compile, and at the same time ang party anak mga Kristiyano ang gasulat kanang mo ang Christian religion nga gipunting din refer na sa Romano Katolikong Iglesia. Walay labot ang Seventh-day Adventist diha. Ngano man kay ang Seventh-day Adventist gitukod lang na 1863 sa mga Amerikano. Ug di ka makabasa sa balaang kasulatan, kapitulo ug bersikulo nga ang mga Amerikano pod ang gitagaag katungod nga gipiyalan sa Dios mahitungod ni anang mga pulunga. Binutbot man na. Dito magbinutbot ngano man kay karon nga panahon na di ninyo basta-basta mailad ang mga tao concerning scripture, concerning history. Ang mga Katoliko karon panahon na nagtuon, ang mga Katoliko karon panahon na nagsusi mahitungod sa pagtuo mo nang di na mo basta-basta kailad. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channel, sa hindi po nakapag-subscribe,
i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.